Kaibigan, isang mapagpalang oras ng pag-aaral. Napakabuti ang Diyos sa bawat isa sa atin sapagkat binigyan na naman tayo ng panahon para pag-aralan ang kanyang mga ginintuang salita. Laging nagbibigay ito ng panibagong pag-asa na tayo patuloy na matatag na sumasampalataya sa ating Panginoong Diyos. Patuloy na lumalakas ang ating paglilingkod at uh, napakasaya na naghihintay sa malapit na ng ating Panginoong Hesus. Ito po ang iyong lingkod, Pastor Ray Orbe, bilang facilitator sa ating pag-aaral ngayong oras na ito. Binabati ko ang lahat ng mga viewers natin mula sa New Zealand, sa Rome, Italy, sa may Tagig, ganun din sa may Texas at sa Kamarias Sur, Norte, Balabak, Palawan, sa may Florida, uh, California, sa West Batangas, sa Luzena City, Oriental and uh, Occidental Mindoro, sa may New Jersey, British Columbia, Pangasinan, sa may Silang, Cavite, sa may Tokyo, Japan, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa buong mundo, tayo nagpapasalamat sa Diyos sapagkat narito na naman tayo na mag-aaral ng oras ng pag-aaral ng kanyang mga salita. At lahat ng mga hindi pa namin nabanggit, kaibigan, pagpalain kanawa ng ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong Heso Kristo. Na magpatuloy kayo na magbigay comment dyan sa comment section para patuloy na malalaman namin dahil ini-scroll namin yan kung saan kayo lugar naroroon at nakakarating ang programang ito. Ang ating mga kasama muli dito sa studio ay ating mga butihing mga kaibigan mga guwapo na tagapaglingkod dito sa North Philippine Union Conference. Ang una dito ay ating kaibigan si Pastor Abraham Del Rosario. Siya po ang ating director ng ating publishing ministry dito sa NPUC. Kumusta kayo, Pastor Abe? Kamusta, my good friend, Pastor mm -hmm. Ray and Pastor Dave. Sa ating mga viewers ng Oras ng Pag-aaral, ay napakasayang kayo ay makasama namin ngayon sa ating talakayan ng ating leksyon. Mm -hmm. At uh, lumabas na po ang ating uh, bagong Health and Home na inaantabayanan ng buong mga kapatiran. Ano po, mag-subscribe kayo nito. Ito na po yung bagong labas yeah. ng Health and Home year 2023. At ito ay napakagandang kopya para sa inyong uh, sambayan. bayan. Lumapit lang kayo mm -hmm. sa ating mga literature evangelist sa inyong mga missions and conferences sapagkat ito ay Talagang nagiinit pa ang mga artikel na isinulat po ng ating mga editorial ng Philippine Publishing House. Then, nalalapit na rin po ang ating missionary distribution ng Book of the Year, The Great Controversy. Napakaganda po ito na upang maging kabahagi kayo sa pangangaral ng salita ng Diyos sa na nagtatapos na kasaysayan ng sanlibutan ng ating pong Iglesia. Kaya huwag kayong mag-atubili mga minamahal kong mga kaibigan kayo po ay kumuha nito at basahin ninyo at pagkatapos ay ipamahagi ninyo. Amen. Ang pangalawang makakasama natin dito sa studio kay Bigan ay si Pastor Dave Morado, isa sa mga mabuti at masigasig na manggagawa dito sa PUC, siya pong ating direktor ng Adventist Youth Ministries. Kumusta kayo, Pastor Dave? Mabuti naman, Pastor Ray and Pastor Abe. At uh, sa ating mga taga-subaybay, Isang mabuting uh, pagkakataon muli na tayo magkasama-sama upang pag-aralan natin ng salita ng ating Panginoon. At patuloy nating inanyayahan ang lahat ng ating mga kaibigan. Lalo na ang ating mga kabataan na patuloy na mag-aral ng salita ng ating Panginoon. Ang oras ng pag-aaral ay panahon para ituon natin upang lumawak, lumalim ang ating pagkaunawa sa salita ng Diyos at mapalapit din tayo sa Kanya. Kaya muli binabati namin kayo at patuloy niyong ayan ng inyong mga kapamilya, kaibigan, upang sila rin na may bless sa ating pag-aaral. Mr. Ray. Maraming salamat. Uh, hingin natin si Pastor Dave sa maikling panalangin. Tayo po ay manalangin. Dakila at mapagmahal namin Diyos. Narito muli kami upang aming pag-aralan ng iyong salita. At nais namin anyayahan ang inyong presensya sa aming kalagitnaan. Especially ang banal na Espiritu upang kami ay gabayan. Buksan ang aming puso't isipan upang ang mga salitang aming pag-aaralan ay magbigay ng kaliwanagan sa isipan ng bawat sa amin. Mag-akay ito na patuloy na maging malapit kami sa inyo at maipahayag namin ito sa mga taong hindi pa nakakalam. Salamat po sa pangasiwa ng banal na Espiritu sa aming pag-aaral na gagawin at kayo ang siyang maitaas namin, malwalhati ang iyong pangalan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Ang aklat na patuloy nating pinapag-aralan kay Bigan ay pa rin dito sa pangatlong trimestre na ang pamagat ay ang mga taga-epeso. Na patuloy na ito'y alam natin na sinulat ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya noong unang panahon nanampalataya kay Yesu Kristo at ganun din para sa atin naman nga sa atin ngayon sa ating kapanahunan dahil nanampalataya tayo sa ating Panginoong Yesu Kristo at uh, ang pamagat ng pang tatlo na na paksa, ay ang pamagat nito ay nagsasagawa ng kapayapaan at ang talatang sa uluhin ay matatagpuan sa Epeso 6 uh 16 at 17 sabi dito sa 16 17 kasama ang lahat ng mga ito taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya nasa pamamagitan nito ay inyong masusugpo ang mga nag-aapuy na palaso ng masama at taglayin ninyo ang helmet ng kaligtasan at ang tabak ng espiritu na siyang salita ng Diyos. Napakaganda sapagkat uh, sinasabi na nagsasagawa ng kapayapaan. Ipinapaalala sa atin na bawat isa ay tinawag ng Panginoong Diyos na kanyang uh, sundalo, mga ngaral, na ipinapangaral ang salita ng Panginoong Diyos na taglay ang kapayapaan, na magbigay ng pag-asa ng bawat isa sa atin sa mga taong mga nilalang dito sa balat ng lupa. Alam natin na ang ating leksyon ay patuloy na hinahanap ang bawat isa ang kapayapaan at hinahamon tayo na ang ating pag-aaralan ngayon ay napakaganda. May tatlong punto na naman tayo na ang tatlong punto ay sasaklawin ng uh, uh, summary ng ating leksyon ngayong linggo na ang unang uh, P dito ngayon ay protection is the truth. Ang pangalawa ay proclamation is the gospel of peace. At ang pangatlo ay petition for all believers. Kaya itong letter P na ito ay magbigay ng summary ng ating leksyon. Ibigay natin kay Pastor Abe ang ibig sabihin ng protection is the truth ipapaliwanag niya sa atin kaibigan kung anong ibig sabihin ito, Pastor uh, Abe, take it away. Thank you, Pastor Ray, sa iyong uh, napakagandang pangpaunang uh, bungad ng ating leksyon ngayong uh, trimestring ito. At uh, dito ay itinuturo ni Pablo sa Iglesia ng Ipeso na ang kapangyarihan ng Diyos ay available para sa kanila. Mm -hmm. At available din ito para sa atin. Mm -hmm. Na siya'y nananawagan na ang tema ng kapangyarihan ng Diyos ay dahil ginu, uh, gusto niyang ipakilala sa atin na kapag tayo ay malapit sa ating Panginoon, bagaman na nandyan ang kaguluhan, nandyan ang natawag na digmaan, pagbabaka, ngunit sa lundo nito ay merong pagtatagumpay, Pastor Ray. Kaya yung unang letter uh, P, mga kapatid, ito ay pinon out ni Pablo that believers protection is the truth. Mm -hmm. Ito yung ating pananggalang ang kasalita uh -huh. ng ating Panginoon. At makikita natin dito sa kabuuan ng lesson natin na nagbigay ang Panginoon ng protective gift. Mm -hmm. Okay? Uh -huh. Nandito yung tinatawag natin na sentron ng katotohanan. Mm -hmm. Ang sentron ng katotohanan Pastor Ray ito ay napakahalagang uh, uh, pamigkis para sa isang sundalo. Upang nga uh, siya ay magkaroon ng kalakasan, marahil dito ay isinasabit yung mga parapernalya yan, panggera ano hmm. yung kanyang uh, yung kanyang sandata, yung kanyang uh, ibat ibang mga gamit habang sila naglalakbay patungo sa digmaan. Kaya dapat meron tayong pamigkis ng katotohanan. Oh. Ito ay yah, uh, kung sa spiritual na aspeto, kasi si Pablo inahalin tulad niya ang uh, protective gears ng mga sundalong Romano na kagaya din ng protect, uh, protective gears ng mga mananampalataya. Okay? Oh, okay. Kasi okay. siyempre sa pagkikipagdigma, hindi po pwedeng uh, lumaban ka na wala kang sandata, ano, wala kang protection, wala kang dala So, lahat ng kung kumika sa, uh, sa American soldiers ay lahat ng um, ammunitions ay nandiyan sa iyo. Oh, oh. So, sa isang Kristiyano ay meron tayong uh, protective gear. Yan ay gift ng Panginoon. Na-discuss natin na from head to toe ay gumawa ang Panginoon ng ating pananggalang upang nakakasiguro tayong ligtas ano po sa lahat ng mga mangyayari sa ating spiritual na pamumuhay. So ang uh, the belt of truth o sentron ng katotohanan ito ay nagbibigay ng lakas. Okay? Ito rin ay nagkakaloob ng uh, pinakamataas na kapangyarihan ng Diyos. Alam mo kung pinapanood mo, Pastor Ray, yung, yung nagbubuhat ng mga barbel, mm. talagang hinihigpit nila, may silang, mayroon silang pamigkis na para yung strength nila ay maipon at malift nila yung barbel, gaano Ito. mang kabigat dito sa baywang. Mm. Ngayon, kailangan natin yung pamigkis. Okay, kahit din naman tayo pag walang mapamigkis ang ating pantalon ay di malalag, oh, ano? Oh, hulug, Pero itong pamigkis ng katotohanan para hindi tayo mahulog oh. sa mga suligi ng kaaway, kailangan natin ito. Saan ito, Pastor? Basahin natin. Pakibasa mo nga sa Epeso, Kabanata 6, Sitas na 14, Pastor. Kaya tumindig kayo na ang inyong mga baywang ay nabibigkisan ng katotohanan na suot ang baluti ng katwiran. Yan, uh -huh. yan yung balutin ng katwiran. Kasi itong balutin ng katwiran, yan ay Restrate. protection natin sa mga vital organs natin, sa puso, sa atay, uh -huh. sa bituka, sa baga. At ang Panginoon gusto niyang masiguro, masiguro na protektado ang ating puso. Uh -huh. Sa larangan ng spiritual. Uh -huh. Ano bang nilalaman ng puso mo? With all your heart ba ay mahal mo ang Diyos o kinati-hati mo yung porsyento ng pagmamahal mo. Uh -oh. May pagmamahal ka sa libutan, may pagmamahal ka sa kaaliwan. May uh -huh. porsyento yan. mo. E eh, yung sabi ng Panginoon, Love me with all your heart, uh -oh. with all your strength, and with all your soul. With all. Sabi oh, with all. Eh, lahat. Uh -huh. So kaya itong itong puso natin ay ina pinapangalagaan ng Panginoon kasi ito yung center of holiness, Pastor Ray. Ito rin ay napakahalaga sapagkat ang pusong ito ito ang nagpapadama at nakakadama ng pagmamahal. Mm -hmm. So kailangan Awa. natin 'yung breastplate of righteousness o baluti ng katwiran ng ating Panginoon. 'Yan 'yung 'yan 'yung Christ righteousness na inimpart ng Panginoong Diyos sa atin. Mm -hmm. Na inimpute niya sa puso natin 'yung katwiran ng Panginoon sa pamamagitan ng pagsusuot hina ano, ng uh, ng baluti ng ng katwiran ng Panginoon. Ang isa pa Pastor Ray pakibasa basa mo na isa pang protective gear natin ay yung yung panyapak ng ebanghelyo ng kapayapaan. Sa Epeso uh, chapter 6 verse 15. At nakasuot sa inyong mga paa ang pagiging handa para sa ebanghelyo ng kapayapaan. Oh. Ang ebanghelyo ng kapayapaan Siyempre, kapag ipinapangaral po natin yan sa iba't ibang bahagi ng ating bansa o ng daigdig, ang diladala natin ay kapayapaan sa mga tao. Ang kaharian ng Diyos, ang balitang walang hanggang para sa kanilang kaligtasan. Hmm. Sapagkat ang, ang salita ng Diyos nagbibigay ng tamang direksyon sa atin. Ang salita ng Diyos ay natututo tayo kung pa paano magpasakop sa Kanya. Ang salita ng Diyos ito ang bukod-tanging pag-asa ng lahat ng tao, mahirap man, mayaman, pulubi at maginhaw ang pamumuhay, may pinag-aralan at walang pinag-aralan, hmm. ang ibanghelyo ng Diyos. Ito ang nagdadala ng kapayapaan sa buong sanlibutan. Then ang isa pang pananggalang na ibinibigay sa atin ay 'yung mababasa mo pastor, ito 'yung uh, pananggalang ng pananampalataya sa verse 16. Kasama ng lahat ng mga ito, taglay ninyo ang kalasag ng pananampalataya na sa pamagitan nito ay inyong masusugpo ang mga nag-aapoy na palaso ng masama. oh, yun. Oh. daming palaso ng demonyo. Ano kung wala kang pananggalang, ano, delikado, matatamaan tayo ng palaso ng ating kaaway. At alam natin, ang kaaway natin ay hindi ordinaryong kaaway. Mm -hmm. Yan ay yan ang commanding general dati ng mga anghel doon sa Langit na Bayan. Walang mm -hmm. iba kundi ang demonyo. At nag-recruit pa siya ng ikatlong uh, one-third na bahagi ng mga anghel doon sa Langit na Bayan ay nalaglag dito sa lupa, Pastor Ray. Oo. At yun ang may mga kanya-kanyang palaso. Siguro ang kahinaan mo ay pagkain. Isang palaso yon Ang kahinaan mo ay magbasa ng mga babasahing uh, pornografiya panuorin na uh, pornograpiya mm -hmm. mga musikang makamundo mm -hmm. ayun ang i in mo sa isip mo mm -hmm. ngayon kung wala kang uh, wala kang uh, shield of faith pananggalan ng pananampalataya na walang mm -hmm. iba kundi ang biblia ang salita ng diyos mm -hmm. ang spirit of prophecy na isunulat ng ating propeta ay paano tayo magtatagumpay e daming palaso ng kaaway. marami pa ngayon tung mga gadget natin pastor ray itong mga internet natin mga kapatid kapag din natin na manage ng maayos at ang mga gadgets natin ang nagmamanin sa atin ay mapapahamak na tayo mga hmm. minamahal na mga kapatid. Ang isa pa na sandata natin Pastor Ray, ay ay pakibasa mo sa Epeso Kabanata 6 setas na 17. At taglayin ninyo ang helmet ng kaligtasan Mm -hmm. at ang tabak ng espiritu na siyang salita ng Jos Oh, ang helmet. Oh, at tinitignan that? ko yung Roman uh, helmet na helmet ng mga Roman soldiers ay mayroong mga kaliskis na nilalagay dito sa kanilang leeg. At ang halos matatakpan lang ay yung, yung kanilang buong muka at mata lang ang makikita mo. Yung talagang total protection. Yung pala para maproteksyonan ang tainga mo, maproteksyonan ang pisngi mo, maproteksyonan ang ulo mo at ng leeg mo. Oh. So kailangan natin yun, Pastor Ray, lahat ng lahat ng ipinapakain natin sa ating isipan. Ano po? Kung ano yung binabasa natin, kung ano yung napapanood natin, kung ano yung napapakinggan natin, kung ano yung nakikita natin, Pastor Ray. So mm -hmm. kailangan tayong may helmet, no? Helmet ng kaligtasan. Kasi kung ano yung nakikita mo, nababasa mo, napapakinggan mo, magiging ganun ka rin. Hmm. What you read, what you see, what you hear is what you are. What you are. Oh, no. So, yan yung uh, kailangan nating matutunan. Then, upang mapagtagumpayan natin ito, kinakailangan natin ang tabak ng Espiritu na walang iba, ito yung salita ng ating Panginoong Diyos. Kaya nga, nag a lang ang ating mga pamunuan sa General Conference na we need to back to the altar again. Okay. Oo. Kailangan natin ibalik ang ating sambahayan na sa umaga at gabi ay pinag-aaralan natin ang salita ng Diyos. By the way, itong protective gift, God's protective gift na ito ay walang iba, Isummarize mo 'yan. Yan na 'yung salita ng ating Panginoon. Yan, yan na kabuwan. rin 'yung uh, yan 'yung belt, yan 'yung sentron ng katotohanan. Yan 'yung uh, breastplate of righteousness, yan 'yung shoes of peace, yan na rin 'yung shield of faith. Yan na rin yung helmet of salvation. Yan na rin yung sword of the spirit. Ito ang pinaka the best na protective gear natin ang salita ng ating Panginoong Diyos, Pastor Ray. Ah, maraming salamat. Ah, Iniisa-isa na ni Pastor Abe, kaibigan, kung papaano tayo magkakaroon ng kabuuan na hindi na tayo matatalo. Magkus tayo ay... Magtagumpay. Nagtagumpay. Sigurado at tiyak. Lalo na itong helmet ay, ibig sabihin, ay, na, pag na-helmetan ka na, tiyak na nasa iyo na ang kaligtasan. Panatilihin mo lang yan. Oo. Pero sabi mo kanina, buo yan na ang salita ng Panginoong Diyos nasa sa iyo. Pero kapangyarihan pa rin ng Banal Espiritu ang kailangan mo. Yeah. Yan ang sinasabi dito para mayroon kang tabak ng uh, kanyang Espiritu. Kaya maraming salamat, Pastor. Ito yung protection <coughs> ng katotohanan na ang bawat isa sa atin ay kailangan para tayo ay magtagumpay, kaibigan. Ka patuloy tayong uh, pupunta sa pangalawa na ibig sabihin nito ay proclamation is the gospel of peace. Ang pangalawa dito at ipapaliwanag sa atin ni Pastor uh, Uh, Dave, ano ang ibig sabihin nito, Pastor Dave, itong proclamation? Okay, maraming hmm. salamat, Pastor Abe at saka Pastor Ray. Hmm. Ngayon, dadako tayo dito sa ikalawang bahagi. Ano? Ito yung pagpapatuloy ng mga talata na nakatala sa Kapitulo 6 ng Epeso. Pero rito, specific na tinalakay dito ay yung nasa verse 15. Mm pa Pwedeng pakibasa, Pastor Ray? Oo. At nakasuot sa inyong mga paa ang pagiging handa para sa Ebanghelyo ng Kapayapaan. Yes. Mm. Uh, sabi rito, God's message of peace. Isipin natin, ano? Ang sabi ni San Pablo, ay makikibaka tayo. Mm -mm. At ang kalaban natin ay ano? Ang kadiliman. Kadino. ano Yung mga mm. pandaraya. At mm -mm. uh, dito tinalakay ni Pastor Abe yung kaloob ng Diyos na sinabi ni Pablo para magkaroon ng proteksyon sa pakikibaka. Inisa-isa niya. Pero dito sa talatang ito ay bakit sinasabi ni Pablo na ipahayag ang kapayapaan, ibanghelyo ng kapayapaan. Pwede bang sa panahon ng pakikidigma ay may kapayapaan? Pwedeng <laughs> okay. okay. parang Amen. ano parang taliwas ano. Uh, uh. Pero rito may mensahe kasi rito si Pablo na dapat nating maunawaan. Habang tayo nakikibaka, ang mensahe ng kapayapaan ng Ebanghelyo Amen. ay maipahayag natin. Amen. At ano yung sinasabi rito ni Pablo? Ang sabi rito kung gusto nating makita sa balik tayo ron sa ikalawang kapitulo ng Ipeso para maunawaan natin yung mensaheng ito na sinasabi, Proclamation in the Gospel of Peace. Sa talatang 14, 16 at 17, pakibasa pa si Ray. Kapitulo 2. At kanyang papagkasunduin ang dalawa sa isang katawan sa Diyos sa pamagitan ng krus na sa pamagitan niyo on ay pinatay ang alitan. 17. At siya ay dumating at uh, ipinangaral ang kapayapaan sa inyo mm -hmm. na malayo at kapayapaan sa mga malapit. Okay, na uh, yun ang background noon. Ano? Ganda. Yung pagkamatay, napakaganda ng mensahe ng Yung ano, ano, Yung cross, ano? Mm -hmm. yun ang naging dahilan. Kaya merong kapayapaan sa kapalya ng pakikibaka. At alam natin, ang labanan ng mabuti at masama ay nagaganap. Mm -hmm. At nagtagumpay na ang Panginoon doon sa cross. At ito yung ibanghelyo ng kapayapaan na da dapat na ipahayag habang tayo'y nakikibaka sa labanan ng kadiliman. Mm -hmm. At meron tayong kasiguruhan at sinasabi rito na yung isa na nagpahayag ng kapayapaan, sino yung the one? Mm -hmm. Sino yung kapayaan? kapayapaan, kapayapaan, oh. di ba? In the midst of trouble, sino yung kapayapaan? ay walang iba kundi si Jesus Kaya si Pablo ipinahayag niya rin yan. Maging sa kanya mga alaga, di ba? Sa panahon ng kabagabagan, ng pakikibaka hmm. natin, tayong mga kristyano hindi tayo nababagabag. Hmm. Dahil meron tayong kasiguruhan na nagtagumpay na yeah. tayo si Kristo ang siyang hmm. saliga natin. Amen. At habang tayo'y payapa sa pakikibaka, ipinahayag natin ang ibanghelyo ng kapayapaan na wala iba kundi si Kristo. Amen. Yan. Sa panahon nito, sa Epeso, sinasabi ni Pablo, yung background, hindi dapat mabagabag yung mga Kristiyano. Sa kabila na may kalaban sila, tsaka ito yung digmaan ng mabuti at ng masama, eh, no? Hmm. Nang mga ng mga kasinungalingan, ng kadilima, ng kapangyarihan, pero meron tayong kapayapaan sa kabila ng ganitong uh, kalagayan. Ano pa yung sinasabi ron sa Epeso 2.15? Balik tayo ron. Kasi dito oh. ay pinahayag na yung sa pamagmita ng mga himpil at mga hunjo, paano sila pinagkaisa? Hmm. Tignan natin. Ano ang sabi roon? 15. Kanyang pinawalang bisa ang kautosang mga batas. Mm -hmm. Sa mga alituntunin upang siya ay lumalang sa kanyang sarili ang isang bagong tao mm -mm. kapalit ng dalawa. Mm -mm. Sa gayoy, gumagawa ng kapayapaan. Yes, ano malalim. parang malalim ano, parang malalim, malalim. ano? Malalim. Kasi sa panahon na 'yan ay parang nagkakahiwalay pa yung mga hintil at mga Hudyo. Oo, mm -mm. so, divided sila. divided sila kasi yung mga Hudyo literally sila ay Mm. Di ba? Pinag-aralan mm. natin yan sa mga nakaraan. Oh. At iniisip nila na sa seremonya na batas na biniwan ni Moises, ay yun lamang ang maliligtas. Mas malinis pa. Nung mama mas malinis. Okay. Nung namatay si Kristo, napakuna, natapos na yung mga seremonyal na yun. Oh. Kasi naganap na. Kaya oh. sabi rin, it is finished. Wala nang naghahati kundi pinagkakaisa na sila. Oh. Mm -hmm. Kaya yung mga hintil at mga hudyo, ay meron na silang kapayapaan, hindi na sila dapat magtalo, hindi na dapat magkaroon ng diskusyon sa loob ng iglesia na kanino ang kaligtasan, doon lang ba sa mga tuli o mga hindi tuli ay walang kaligtasan. No. Kaya yun, ang kapayapaan na yun na nagpakaisa noon yeah. ay si Kristo. Kaya napakaganda ng mensahe na ito. Kaya yung, yung proclamation sa loob ng iglesia, binabanggit sa mga tao, sa mga kristyano ni Pablo, na ang mga hintil at ang mga hudyo pinagkaisa na. Peace Dapat magkaroon na sila ng kapayapaan. Kumbaga, peace man. Ang ibig sabihin <laughs> ng peace man, wala nang pag-aaway. oh, na. na kapayapaan na hindi na kailangan tayo magtalo-talo. At ang sabi rito, ang sa, balik tayo rin sa Kapitulo 1, Talatang 9, para lubos nating maunawaan. Hmm. Yung mensahe ng kapayapaan na sinisimbuluhan ng Panyapak na kasuotan o yung sapatos o yung shoes sa digmaan. Sige. Na ipinaalam niya sa atin ang hiwaga ng kanyang kalooban ayon sa mabuting layunin na kanyang itinakda kay Kristo. Amen. Yes. Bilang katiwala ng kaganapan ng panahon upang tipunin ang lahat ng mga bagay kay Kristo. Ang mga bagay na nasa sangkalangitan at ang mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Okay. Uh, napakaganda, no? Medyo sa mga hindi natin pag-aaralan ng malalim, yung mga talata mm -hmm. mula sa kapitulo 1 hanggang kapitulo 6, 6. ito'y nagkakaisa. Mm -hmm. At sinasabi rito, ito yung magandang panukala ng Diyos na pinagkaisa ang lahat ng bagay. Kanino? Mm -hmm kay Kristo. Kay Kaya hindi tayo dapat magkahiwahiwalay. Uh -huh. Dapat magkaroon ng kapayapaan, hindi pagtatalo talo di ba? Yeah. Kaya napakaganda nung mensaheng ito, ipahayag natin ang ebanghelyo ng kapayapaan ang tinutukoy si Kristo. Sino ang nag-solve ng pagkakahiwahiwalay ng mga Kristiyano ng Hintil, at ng ng mga Hudyo? Ay si Kristo rin si na laging nagpagkaisa. Nagkaisa. O pinagkaisa. Kaya tayo yeah. ang bahagi natin bilang mga mga uh, sundalo ng Diyos, oh. dala-dala natin 'yon. Uh, minsan. hindi tayo nagdadala ng kaguluhan sa loob ng iglesia. Hindi tayo nag-aakay. Kaya mga kapatid, pinapaalalahanan tayo na sa ating pag-aaral ang ipinahayag natin ang ebanghelyo ng kapayapaan, hindi kaguluhan. Mm. At ang tayo pinagkakaisa natin at ipinakikilala natin ng kaisa ay si Kristo. Si Kristo. Si Pablo, yun din ang ipinahayag niya sa Epeso. Kaya hindi dapat magkagulo ang mga mananampalataya. Hindi sila dapat magkanya-kanya na sasabihin nila ako ang uh, kami ay mga tuli, kayo hindi. Ano? Hindi mm -hmm. dapat ma-divide, kundi no. kapayapaan. Yeah. at At magkaisa tayo na ipahayag natin yung ibanghelyo oh. ng kapayapaan na walang iba kundi si Kristo. Napakaganda ng mensaheng ito, Pastor Ray. Pagkaganda, Pastor uh, Dave, Pastor Abe. Gusto ko dito yung pinabasa mo sa akin pa na kanyang pinawalang bisa ang kautosang mga batas na sa mga litun upang siya ay lumalang sa kanyang sarili ng isang bagong tao Amen. kapalit ng dalawa. Ibig sabihin, si Kristo nga ang uh, dahilan para sila ay magkaisa. Pero kung manatili silang Hudyo, manatiling Hintel, wala. wala. Hindi na magkakaisa. Magkaka <laughs> magkaka Kailangan mayroong mabuo sa kanila na bagong tao. Yeah. Para sila ay makapagkaisa kay Kristo. So, si Kristo ngayon ang dahilan kaya magkaroon yes, sila ng bagong tao yes. kay Kristo Chris, uh, kay Jesus. Purihin ang Panginoong Diyos. Kaya... Uh, proclamation is the gospel of peace, Pastor. No? Yeah, yeah. Tayo ang bawat isa ay uh ipalaganap. ibigay mensahe. Yeah. Uh, kung hindi mo ibigay ito, ay magkaroon ng kakagulo pastor no. Mm -hmm. Yan yung mm -hmm. itong lesson natin pastor, ito yung believers proclamation is the gospel of peace. Yes. Yun yung task natin pastor Dave no. Mm -hmm. uh, hindi na lang ang gospel ay para sa Jew at Gentile. Ito na rin ay pwede rin sa Muslim, Buddhist, Islam oh, at Hinduism. Mm -hmm. So pinagkaisa niya lahat ng lahi ng tao dahil sa pagkapako ni Kristo doon sa cross ng Kalbaryo Ray. 'Yun ang kainaman ng the gospel of uh -huh. peace. At alam naman natin na yung gospel na pinapangaral natin ay si Kristo. Siya lamang at maliban sa kanya ay wala nang iba Pastor Ray. magkaroon tayo ng kapayapaan. Mm -hmm. Nakikita ko ini-imagine ko yung pulis. Bakit may pulis? Bakit may sundalo? Mm -hmm. Bakit may uh, security guard? Tapos, bakit may pastor? Hmm. Bakit may pare? Pare. Ah, ba diba, Bakit may ministro? ba diba sila yung ginagawa ng Panginoon Diyos para ipangaral at ayusin ang susyudad ng bawat isa sa atin. Pero may tayong kapayapaan. Yeah, yeah. May order. Kaya yung alam mo yun, yung polis, tinignan ko yung pulis, ang, ang trabaho ng pulis ay service, honor, and justice. Justice. Yan ang ipinapatupad niya. Ah. bawat pulis ang ipapatupad ay serbisyo na maayos tapos uh, honor, dapat yung kung ano yung sinabi mo, yun yun ah, tapos, tapos justice may pantay-pantay <coughs> ah, walang pinapaboran, mayroong uh, justice, ang officer naman pag ikaw naman ay officer na pulis <laughs> ang sabi dito ay trust, tat din ah. trust, integrity at saka bravery Amen. yan, ang mga pinapatupad at yung namang security guard, tiningnan ko, honesty, vigilance, at dis discipline. Mm. Itong mga ito na ipinapatupad ng mga mga makapangyarihan sa ating gobyerno, katapat yan ng isang pastor, mga ngaral. Yeah. Na lahat niyan ay pinapangaral niya para ang bawat ah. isa sa atin ay magkaroon ng sinasabi dito sa ating leksyon. Maisagawa ang tunay na kapayapaan. Dahil walang kapayapaan sa bawat sa atin, sabi ko sa inyo, kaibigan, ah. na kay Kristo lang na ipangaral sa kapangyarihan ng na Espiritu. Kaya, kaibigan, huwag kang maatubili. Ikaw ay gagamitin ng Panginoon Diyos na Kanyang alagad, disipulo, para ipangaral ang sabi dito ay kapayapaan. Kung ikaw ay nagsuot na ng sapatos, Pastor Dave, manatili ka ba doon sa lugar mo na nakaupo? Mm. <laughs> Hindi na, di ba? Lalakad. Uh, kung ikaw ay naglagay na ng panyapak, siguradong handa ka na yeah. na lalakad. Mm. Oh, kaya, ang ibig sabihin, nasa sa atin na ang katotohanan na sinasabi ni Pastor, Pastor Dev, saka si Pastor Abe, nasa atin ang katotohanan, isunuot na natin lahat ng mga ito bilang sundalo, sabi mo, at handa na tayong magsagawa ng kapayapaan dito sa ating mga kasama o kaya sa mga tao sa balat ng lupa. At ang panghuli na tayo, kaibigan, mm. na letter P. Pag natapos na tayo sa protection is the mm. truth. Mm -mm. Yung halimbawa sa isang sundalo na kompleto ang kanyang jeer. Mm. Proclamation is the gospel. Okay, Pastor Dave naman, piniluanag niyan At pangatlo at panghuli ay petition for all believers. Yeah. Uh, pakinggan natin si Pastor uh, Uh, abe ulit. Kung ano ibig sabihin nito, Pastor Abe. Uh, pakibasa mo muna ito, Pastor Ray, sa Aklat ng Roma, Kabanata Diyes. Uh, setas na 15. Tingnan natin ito. Okay, unahin mo sa 14 ng Roma chapter 10 hanggang 15. Okay. <clears throat> Ngunit paano nga silang tatawag sa kanya na hindi nila sinasampalatayanan? At paano sila sumampalataya o sasampalataya sa kanya na hindi nila napakinggan. At paano, nila, paano sila makikinig kung walang mga ngaral? Mm -hmm. 15. At paano sila mga ngaral kung hindi sila sinugo? Gaya ng nasusulat, anong ganda ng mga paa, ng mga nagdadala ng mabuting balita, ng mabubuting bagay? Uh, ganda na. na. So tayo yung tagapagdala ng pag-asa mm -hmm. ang salita ng ating Panginoong Diyos, Pastor Ray. Mm -hmm. Ngayon ay titignan natin, uh, talakay na natin, Pastor Ray, at na-point out mo yung tatlong letter P. Ano, yung Believer's Protection is the Truth, yung binabanggit mo kanina. Mm -hmm. Then Believer's Proclamation is the Gospel of Peace. Itong last po na letter P ay Believer's Petition for All Believers. Oh, uh, may naalala ko, Pastor Ray, na nabasa kong isang article ito ay tungkol kay Paul David Yung -Gichu. Si Phil, uh, Paul du uh, David Yung ay founder ng uh, uh, Full Gospel Church. At ang Full Gospel Church, ito ang dito tayo nag-benchmark ng tinatawag na small group. At nung dinalaw ng mga evangelicals including Seventh Day Adventists ang church nito doon sa Seoul, Korea. Very simple lang ang kanyang program. Sabi niya, meron lang akong tatlong sikreto kung bakit uh, malago at mabilis ang pag-unlad ng simbahan ko. Una, sabi niya ay, ang aming mga kaanib ng iglesia ay pinapanalangin nila ang kanilang pastor. So, oh. kaganda, no? Oh. Then, pangalawa, sabi ni Paul David Yonggitcho, ang mga kaanib ng aming iglesia ay nagdadalanginan sila sa isa't isa. Mm -hmm. Then yung pangatlo, ang sabi niya ay, ang mga kaanib namin ng iglesia, pagkatapos na maipanalangin nila ang pastor, pagkatapos na maipanalangin nila ang isa't isa, ngayon ay handa na silang lumabas para ipanalangin nila ang komunidad. Mm -hmm. Yun lang ang ministry nila, Pastor. At ang retention ay 99.9%. mm -hmm. Kasi maningas manalangin ang kanilang mga kaanib sa iglesia. Mm -hmm. Ito yung tatalakayan natin na humihingi si Pablo na bawat kaanib ng iglesia ay makisangkot sa pananalangin. Mm -hmm. Ito eh, makisangkot sila sa fervent prayer at all times. Pakibasa mo nga pastor Rian, uh, isa lang talata iyan, my fervent prayer, my urgent prayer, at mayroon tinatawag na perseverant prayer. Yung fervent prayer ay ito ay sa lahat ng panahon ay manalangin tayo. Paki basa Pastor Reyes sa Ipeso chapter 6 verse 18. Hmm. Manalangin kayo sa espiritu sa lahat ng panahon, sa bawat panalangin at pagsamo. At sa bagay na ito ay maging handa na may buong pagtitiyaga at pagsusumamo para sa lahat ng mga banal. Hmm yung terminology niya doon sa English na pray at all times. Ito yung maningas na panalangin, Pastor Ray. Yung manalangin kayo sa lahat ng mga panahon. Maaring sigurong anytime, ano, anywhere, ay manalangin tayo sa pag... Ito yung sinasabi ni Paul na sa Thessalonica na pray without ceasing. Kasi ang prayer ay very powerful. Sabi nga na ni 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 Ellen G. White, pag nanalangin ka ay tila bagang ang iyong pakikitungo sa Panginoon ay isang kaibigan. Mm -hmm. Okay? Yun yung uh, sinasabi ng ating prophet. Then itong urgent prayer ay manalangin tayo na mayroong pagsusumamo. Mm -hmm. Okay? Ano ba yung panalangin uh, nagsusumamo? Ano? Bakit kailangan natin itong prayer? Ito yung huling protective gear, uh, gear ng ating Panginoon mm -hmm. na ibinigay niya sa atin. Kasi ito yung uh, the armor of god na ang sabi nga ng uh, ng ating prophet na si Ellen G White ang panalangin ng pinakamahinang kapatid ay nanginginig ang jablo. oo tama yan. Hey, kung, oo. kung ang buong kaanib ng iglesia ay nananalangin ano meron silang sila ay tinatawag na prayer warriors ito yung mga warriors ng ating iglesia ay na ang kanilang panalangin ay pumapa ilang lang. ito yung samyo ano yung samyo ng pananampalataya. Ito yung dating handog na susunugin. Mm -hmm. Ngayon ang bawat panalangin ng mga mananampalatayang mga kapatid, ito yung samyo ng pag-ahandog ng kanilang pagtitiwala sa ating Panginoong Jesus. Mm -hmm. Kasi pag nananalangin na tayo, yung yung uh, gesture natin ay luluhod, nagpapakumbaba. Mm -hmm. Ina-address natin ang langit, ano? ang ang hari ng mga hari doon sa langit and that is why ang mga alagad nung sila ay nag nagapil kay Kristo ay Lord teach us to pray <laughs> then <laughs> yun yung talagang modelo then ang sabi ng Panginoon when you pray do this sabi niya our Father who art in heaven uh, holy be your name your kingdom come, come your will be your will done, be done. On, on earth, earth as it, it, is. it is in heaven. Give us this day our daily bread and forgive those who sins against us as we forgive those who sins against us. Hmm. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the glory hmm. forever. Forgive heaven. our sins. Ang, ganda, oh. ang ganda, ito, yung, uh, ito yung urgent prayer. Why? Kasi ang kalaban natin makapangyarihan. At kung si Kristo ang nasa atin, Pastor Ray, Sino ang makakalaban sa atin kung nasa atin na ang ating Panginoong Hesus? Then ito yung Perseverant Prayer na binabanggit sa verse 18 na, kapag na nalangin tayo ay ipanalangin din natin ang mga banal na mga anak ng Diyos. Hmm. Ay kahit banal yan, nagkakasala din eh. Hmm. E gaya nga ni Elijah, di ba? Nagkasala din siya nung natakot siya kay Queen Jezebel. Tumakbo doon sa Mount Horeb, nagtago doon sa kweba? noong si Moses nga ay eh, banal din si Moses nung dahil sa tindi siguro ng <laughs> ng kanyang galit ano sa tigas ng ulo ng bayan ng Dios hinampas niya yung bato ay nasa border na siya ng ng kanaan kuminsan nasa border na tayo ng pagtatagumpay pero hindi natin na nakontrol yung emosyon Nawalan tayo ng pananampalataya na kagaya ni Elijah mm. ay hindi natin nakuha yung pinakamatayog na kalwalhatian ng Panginoon. So kailangan natin ang panalangin sa mga banal. Ay tayo mga pastor din, ay prone din tayo, Pastor Dave, no? Hmm. Pastor Ray. Kailangan nating idalangin din tayo ng ating mga kaanib. Hindi lang tayo ang dumadalangin sa kanila, kundi sila din ay idadalangin nila ang mga banal na lingkod ng Diyos. Then ang isa pang dahilan nito, Pastor Ray, pakibasa mo nga ulit yung nabasa mo kanina, doon sa Epeso, Kabanata 1, versikulo 10. Bilang katiwala ng kaganapan ng panahon upang tipunin ang lahat ng mga bagay kay Kristo, ang mga bagay na nasa sangkalangitan at ang mga bagay na nasa ibabaw ng lupa. Okay. Hmm. Pinagkaisa niya lahat na, yun yung word eh, pinagkaisa niya ang lahat ng mga bagay. Bagay. Kay ganda, no? Hmm. Ay ngayon ay kung ma-evangelize natin ang buong mundo, na-evangelize natin ang mga Muslim, ay hindi ka na matakot na pumunta diyan sa Mindanao. Kasi mm -hmm. eh, nagkaisa na eh. Papunta ka doon sa Indonesia. Ngayon, sa ganda doon sa Manado kasi uh, na-christianize ang Manado. E doon sa ibang bahagi ng Indonesia, pag mangaral ka, huhuliin ka. Pero sa Manado, dahil na-christianize na sila, pwede ka nang mangaral. Mm -hmm. Sa Myanmar naman, mag-crosshead ka, huhuliin ka din. Oh, pero kailangan nila ang Ebanghelyo ng ating Panginoon para mapagkaisa niya lahat ng mga bagay. So, kung ang mga kaanib o mga mananampalataya ay maningas, ano, at mayroon silang pagtsatsagang manalangin upang ang kanilang espiritual na pakikipagbaka ay magkakaroon sila ng tinatawag na kalakasan at pagtatagumpay sa Panginoon. Pastor Ray. Kaya nga Uh, kung ituloy-tuloy mong basahin, Pastor Ray, gusto kong isama rin natin ito sa isang pagbabasa. Basahin mo nga ituloy-tuloy mo yung verses 11 para pahapyaw makita ng mga kapatid hanggang 17 ng chapter 6 ng Book of Epeso. Isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma ng Diyos upang kayo'y makatagal laban sa mga pakana ng Jablo. Sa Sapagkat ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman, at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, laban sa mga kapangyarihang di nakikita hmm. na naghahari sa sandibutan sa kadilimang ito, laban sa hukbong espiritual hmm. ng kasamaan sa kalangitan. Kaya't kunin ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makatagal sa araw na masama. Hmm. At kung magawa na ninyo, ang lahat ay tumayong matatag kaya tumindig kayo na ang inyong mga baywang ay nabibigkisan ng katotohanan na suot ang baluti ng katwiran. Mm -hmm. At nakasuot sa inyong mga paa ang pagiging handa para sa Ebanghelyo ng Kapayapaan. Mm -hmm. Kasama ang lahat ng mga ito, taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na sa pamagitan nito ay inyong masusugpo ang mga nag-aapoy na palaso nang masama. Mm -hmm. At taglayin ninyo ang helmet ng kaligtasan at ang tabak ng espiritu na siyang salita ng Diyos. At panghuli, 18, manalangin kayo Ayon. sa espiritu sa lahat ng panahon sa bawat panalangin at pagsamo. At sa bagay na ito ay maging handa na may buong pagtitiyaga mm -hmm. at pagsusumamo para sa lahat ng mga banal. Amen. Ah kagandang pagkabasa mo, Pastor. Ipinabasa ko yan ng tuwiran. Dahil kabait ng Diyos. Ito yung grasya ng Diyos sa atin. Na nag-provide siya ng protective gift mula ulo hanggang paa. At kinungklud niya na sa pamamagitan ng mga uh, yung, uh, yung sandata ng kaligtasan <coughs> ng Diyos, tayo ay makakatanggap ng tunay na pangako. Ipagdiriwang natin ito at ipagpapasalamat natin na ang kayamanan ng Diyos ay napakasagana ang kanyang biyaya para sa bawat isa sa atin. Mm -hmm. Binigyan niya tayo ng, ang tawag doon sa English ay the whole armor of God. Mm -hmm. Pagkatapos niyan ay uh, pinayuhan niya tayo na tayo ay maningas na manalangin. manalangin. Mm -hmm. Then pagkatapos niyan, siniguro ng Panginoon na tayo ay makapagtatagumpay sa ating pananampalataya, Pastor Ray. Napakaganda ang ating leksyon, kaibigan. Ang mahalaga dito ay, isa dito ay yung pananalangin mm. na idiniin mo, Pastor. Mm. Sabi ni Ellen White, Pastor debay, no safe for a day without a prayer. Amen. Walang tiyak ng bawat isa sa atin kung wala tayong panalangin. Dahil ang panalangin ay hinalimbawa, Pastor, mm. diba, yung sa... Uh, pagkikipag-usap. Mm -mm. Kaya sinabi mo kanina, pray without ceasing. Ako, Pastor, pag ako'y nananalangin ay nag, na, parang yung aking diwa lahat ay nasa Panginoong Diyos. Mm -hmm hindi ka nag-iisip ng iba Oo, di ba naka-concentrate oh, ka hindi ka nag-iisip ng yung kung anong gusto mong gawin Oo. kasi nag-iisip ka na ang kinakausap mo ay Panginoon yeah. so kung kung paari lang lagi mong kinakausap ang Panginoon para <laughs> hindi ka na magkasala siguro di ba yeah, yeah, yeah. kundi pero kailangan naman nating uh, sabi dito sinabi mo po Pastor ay eh, dalhin ang ebanghelyo sa kapayapaan sa ibang tao kaya kay bigan mahalaga-mahalaga ito na ating pinapag-aralan na kailangan ng isang mananampalataya. Hinambing ni Pastor, ni, ni mm. Apostol, di ba? Mm -mm. Yung isang sundalo, isang mananampalataya. Mm -mm. Oh, kinumpara niya, hinambing niya. Ang sundalo, kailangan meron siya lahat ng mga kailangan na makipag digma para magtagumpay. Ito naman, ang isang mananampalataya, marami siyang mga kailangan na ibinigay na, Amen. mo, Amen. ng Panginoon para magtagumpay. Amen. Hindi ka magtagumpay, kaibigan. Ako din, tayo. Mm -hmm. Walang magtagumpay sa atin kung hindi natin isuot. Napakanta yung sinabi mo nung unong, unong, pa. Na kahit na lahat, uh -huh. <laughs> nandyan na lahat, kompleto na mga kailangan mo, pero pag hindi mo isuot, uh -huh. wala pag hindi mo gawin, wala din. Kaya itong, itong pangalawa na dinisgas mo, Pastor, ito, mahalaga din ito. Ito yung exercise ng isang mananampalataya. Nanampalataya ka nga. Oh, na ikaw ay ligtas na. Oh, nananalangin ka nga. Nagbabasa ka naman. Hmm. Pero hindi ka naman nagdadalang kapayapaan. Ah, uh, wala. <laughs> Tama. hindi yeah, yeah. uh, ka naman nagsasaksi. Yeah. Eh wala din. Eh, sabi ni Proverbio eh, ang isa daw na tao na nakapag-ginamit ng Panginoon para maligtas siya sa kapamahan ay isang matalino. Mm. Oh. tao. Sabi rin ni Ellen White, lahat ng mga maliligtas ay meron silang mga bituin sa kanilang mga putong. Mm -mm. wala kang nakikita doon sa langit na naligtas na walang bituin ang kanyang putong amen so ibig sabihin habang nandito ka yeah. ginamit mo ang salita ng Panginoon Diyos ang buhay mo ang kapangyarihan ng Espiritu, para dalhin ang kapayapaan dahil may kaguluhan ikaw ang hinihintay ng Panginoon Diyos na magdala ng kapayapaan wag mo na nating hintayin pastor yung bato yeah. Uh -oh. <laughs> magsalita ang bato, uh -oh. magsalita ang radyo, uh o -oh. kung um, ano naman. man. Uh, okay naman yung radyo kasi tao uh -oh. pa rin yun eh. Uh -oh. uh, yung bato ay, kung ano man. <laughs> tapos hintayin pa na magsalita yun. Nakakahiya na tayo may mga may mga bibig, kumpleto tayo, tapos hindi tayo nagsasalita tungkol sa kaligtasan. Madali lang naman yung kaibigan. I-share mo na lang yung, yung nalalaman, karanasan, sa ating Panginoong Diyos gagamitin ka ng may kapangyarihan. Kaya maraming salamat po. Ang tatlong punto ng ating summary ay protection is the truth, proclamation is the gospel of peace, at saka petition, yung daing ng panalangin na may pagsusumamo hmm. ang kailangan natin. May mga kwan pa tayo? Huling takeaway tayo? Ang naalala ko, Pastor, ay nakapag tayo natutong manalangin, ay natututo din tayong mm -hmm. magtiwala kung anong gusto ng Diyos sa atin. Mm -hmm. At sa pamagitan ng Kanyang mga pangako kapag ito ay natupad, natututo din tayong magpasalamat yeah. aha, uh, aha. at purihin ang Diyos dahil sa Kanyang ginawa sa atin na tayo ay nagtagumpay. Pastor uh, Ray, uh, Pastor Abe, ito ang request dito sa uli ay petisyon sa mga mananampalataya. Uh -oh. At si Pablo ay humihingi na makibahagi ang iglesia. Ang sabi rito ay uh -huh. mag-participate sa fervent uh -huh. prayer, uh -huh. urgent, and perseverant prayer. Uh -huh. uh, makibahagi. Kaya tayo ay may bahagi. Ha? Hindi lamang yung mga leader, hindi lamang mga pastor na nananalangin ang bawat isa. Gaya nung alimbawa ni Pastor kanina, yung iglesia sa Korea, no? Lahat may bahagi sa pananalangin. Ikalawa, kung ang iglesia gusto ninyong maging successful na maging matagumpay sa pakikilaban ng kasamaan, kailangan nating mag na magdepende sa Diyos sa pamamagitan ng maningas na panalangin. Amen. So ang tagumpay ng bawat isa ay hindi nakasalalay sa ating karunungan, sa kalakasan, sa kagalingan. Hmm. kundi nakadepende sa relasyon sa Diyos sa panalangin at sa patuloy na naiinspire tayo ng banal na espiritu hmm. yun yung sinasabi ng ating banal na kasulatan o, mas mapapalapit tayo di diba? pag tayo nananalangin sa Panginoon Diyos yung ating ugnayan ay mas masaya dahil nabubuo ang pagtitiwala dahil may panalangin na may ningas ka mo So sa ating pagtatapos Bigan ay uh, bago natin hingin si Pastor Abe ng ating palalangin ay makakarinig po tayo ng isang awitin. o dakila naming Panginoong Diyos, salamat po sa inyong pangunguna at gayon din sa pangunguna ng aming kaibigang si Pastor Ray, na kay Husay ang kanyang pamamaraan kung paano namin nahanay-hanay ang inyong salita para sa isang mas madali, malinaw na kaunawaan sa mga leksyon na aming pong natutunan mm -hmm. buhat sa inyo. Iblis po ang aming mga listeners, ang aming mga viewers o mm -hmm. Alam namin na dumaranas din sila ng pakikipagdigma sa espiritual na pakikitungo sa inyo. At nawa po, tulungan nyo kaming maisakbat ang inyong kagayakan, ang inyong buong kagayakan upang kami po ay makapagtagumpay sa lahat ng lalang ng kaaway. Nagtitiwala po kami na sa magitan ng inyong grasya o Panginoon, makapagtatagumpay kami sa buhay na ito. Hindi dahil sa may nagawa po kami, Kundi dahil dahil kayo ang siyang gumawa sa aming kung buhay. Mm -hmm. Salamat po sa pagpapala ninyo sa aming mga viewers and listeners. Salamat po sa pagpapala ninyo sa oras ng pag-aaral at pagpalain kaming lahat sa ngala ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat kaibigan sa iyong patuloy na pagsusubaybay sa ating programang Oras ng Pag-aaral. Mahal ka ng Diyos kagaya ng pagmamahal namin sa iyo.